Ah, uh, Chairman, uh, maray po nagtatanong at musta sa bayan ng Dilipin. Ano na po nangyayari sa revision na sa court dito sa si Dilipin? Kaugnay pa rin ang protesta ni Jojo Payomo. Alam kong marami na nang naiinip. Pero hindi pa tayo pwede magsalita tungkol sa posisyon ng mayor sapagkat iyon ang ipinrotesta kaya nakaembargo pa ang informasyon dyan. Hihintayin natin si Judge Corpus na magpaliwanag tungkol dyan sa posisyon ng mayor. Ganun pa man, doon sa mga iba, dahil pinayagan tayong mapfotocopy ang mga balota, nakita natin ang mga boto ng mga ibang kandidato mula congressman, governor, all the way down to the councilors. At eto, kagimbal-gimbal ang nakita naming mga pangyayari na talagang katakataka. Ibig mo sabihin nito, Chairman, yung sa PICOS boats at uh, sa mga binibilang nyo ngayon sa revision, magkaiba yung resulta? Hindi lang magkaiba. Ang laki ng pagkakaiba. Halimbawa, uh, dalawang barangay na lang banggitin natin dahil meron kaming kumpletong tabulation. Ito na lang barangay Santo Niño. Tingnan natin ang uh, sa Konsihal. Si Konsihal Tong Santos, okay. na kasama sa oposisyon, at walang nakalusot sa oposisyon, 229 ang kanyang boto sa Picos, pero nung bilangin manual, 241. Labindalawa ang nabawas pala sa kanyang boto sa Picos. Tingnan na rin natin itong si Joey De Leon. 196 siya sa Picos, 204 nung bilanging manual. Okay. Tingnan natin sa Old San Jose. Si Lindel Karingal, 150 sa Picos, sa manual 159. Siyam ang diferensya. Si Ige 106 sa Picos, 114 sa manual. Ocho ang nawala sa kanya sa Picos. Si Leonie Cruz, 115 sa picos, pero nabilangin bilangin sa manual, 119. Apat ang nawala sa kanya sa picos. Si Marvin Cruz, tatlo ang nawala sa kanya. Joey De Leon, walo ang nawala sa kanya sa picos. Marvin De Leon, walo ang nawala. Ending Stanislaw, pito ang nawala. Tong Santos, apat ang nawala sa picos. Ano po ba ibig sabihin talaga nito? So, palpak yung picos? Ang ibig sabihin nito eh, nakaprogram yung resulta ng okay. PICOS. At ano ibinoto ng mga botante ay hindi lumalabas sa resulta ng PICOS. Kaya't nung bilangin natin ng manual, yan lamang ang paraan para malaman kung ang PICOS talaga ay accurate or not, pagkumparahan. Ito ang comparison nakita ninyo. Hindi ko nababanggitin sa inyo ang sa akin at sa governor vice governor. Kayo na ang uh, tumingin doon sa tabulation. Okay, sa simula po ng uh, revision, may nakita na kayong pagkakaiba? O kaduda-duda? Ikwento po yung simula. Nung... Yes, nung kasing uh, mag-file ng petisyon ng protesta si si Jojo Payumo, siya lamang ang nag-file. Hindi ko nang inudyokan yung mga ibang konsihal dahil tatagal lang. Sinabi kong ako nga hindi na nag-file para maging mabilis. Dahil isang bayan lamang bibilangin, sa halip na kung ako nag-file ay anim na bayan, dadalin pa ang mga balota sa kongreso, magkakagulo lang. Ah, dahil, oh yes, ang kagustuhan ko lang naman dito yung malaman ng katotohanan. Hindi yung sa sweldo ng congressman. Wala na sa akin yun. Katotohanan lang ang gusto natin makita sapagkat haharap na naman tayo sa 2016 elections. Kung mga kababalaghan ang nangyayari sa PICOS at gagamitin pa rin ang PICOS, eh baka wala nang matinong mga kandidatong lalaban. So sa ngayon ba, may nakikita na kayong uh, liwanag dito sa inyong uh, pinaglalaban? Sa akin ay maliwanag sapagkat maliwanag na maliwanag na ang PCOS results ay iba sa manual. At karamihan ng mga nabawasan sa PICOS ay mga kasama namin sa ticket. Yung sa akin, kayo nang mag-usisa. Ayoko nang banggitin yung sa akin. Pero ang importante rito, eh, hindi lamang baka wala nang kumandidato, baka bandang huli. Wala na rin bumoto. Hindi naman pala nabibilang ang boto natin. Yun ang pinakamasama. At para sa akin, ang pagnakaw ng boto ay masahol sa pagnakaw ng salapi. Okay, yung uh, sinasabi niyong katotohanan sa paniwala niyo at sa nakikita natin, ay eh, lumalabas na, o oh, lumilito na ngayon. Eh, ang tanong po ng marami, eh, hindi ka naman nagpail, gumasos ka dito. Kahit makita mo yung katotohanan, eh, hindi ka rin man maupo. Baliwala sa akin yon. Ang importante para sa lahat ng tao ay malaman ng katotohanan ang katotohanan ang pinakamahalaga sa atin ngayon sapagkat merong kaso sa Korte Suprema at si Comelec Chairman uh, Andy Bautista ay nahaharap sa kanyang desisyon tutuloy pa ba niyang picos o ibang pamamaraan na may credible at uh, tugma sa kultura ng mga Pilipino. Okay, sir. simula po ng manual counting hanggang sa mga panahong ito, may mga pagkakaiba ba kayong nakikita? Araw-araw. Alam naman natin na ang binibilang natin ay eh, may mga kababalaghan ng nangyari. Pero araw pa lamang eh nangakabalot ang mga balota neatly wrapped sa opisina ni Comelec Municipal Election Officer Miguel ng dinulupihan noon, no? Tatlong malalaking barangay. Kataasan, JC Payumo at uh, Tukop. Eh, anong masama doon, uh, Chairman? Ang masama doon, eh, walang dapat gumalaw sa mga balotang nasa loob ng box. Kaya nga automated, no human intervention. Eh bakit naibalot? Meron bang duwende sa loob na nagbabalot ng mga balotang ito na hindi natin alam? Lahat halos ng mga barangay. Maliban doon, meron mga isang stack ng balota, parang rim of bond paper na nakapatong, naka-stack. Walang pirma ang BEI chairman. Pero may mga Uh, marka yung mga oval. Huh? Pero ang pagkaka parang bago nga eh. Ang talim pa ng gilid, nasugatan pa nga ang, uh, ang re revisor namin. Revisador, no? Pangalawa, meron ding tinatawag na pattern voting. Mga 300 ballots. Sunod-sunod, from congressman all the way down to party list, Pare-pareho ang pattern. So, ito ang nakikita namin at uh, uh, siguro hindi na kailangan kumbinsihin pa ang sinuman na may pangyayari na nagawa. Ano 'yon Nailabas. Ang mga balota, may ginawa sa mga balota, ibinalik sa balot boxes at iyan ngayon ang ating binibilang. Maaring at mas malaking tsansa uh, na binibilang natin ngayon ay mga peke o substitute balots din. Sapagkat yung ang datihang balota na inihulog ng mga butante ay pinalitan. At ang nakita natin, nga kabalot nang ipinalit. So, sa nangyayari po ngayon, kamusta ang pakirandom ninyo? Uh, to the extent that we were able to be proven right that there was something that happened uh, dito sa Picos Neto, ay nakita nating ang resulta ng Picos ay hindi ka panipaniwala sapagkat uh, kung ang binabasa nga natin nito ay hindi ugma, hindi tugma sa PICOS results. Eh yung pa kayang natanggal at hindi natin malaman kung nasaan, baka mas malaking malaking kaibahan ang uh, ang makikita natin kung yun talagang mga original ballots na tinanggal ang ating binibila ngayon. Ganun pa man, hindi ko sinasabi ito, pero isa lamang ang dahilan ko bakit kinuha ito para magkaroon ng operation cleanup para madoktor ang mga resulta. Kung hindi, bakit ilalabas pa? <laughs> eh, nang makita natin eh, hindi pa rin na doktor lahat. Dahil sa dami. At sa pagmamadali siguro, baka hindi nila akalaing maire-reversa ang disisyon ni Judge Malig. Bigla na lamang, nabigla sila. At nakita nga yung tatlong barangay na may mga balotang nasa loob ng uh, uh, rapper sa loob ng municipal election officer sa unang-unang uh, araw pa lamang. So, At ito rin siguro ang dahilan kung bakit merong pangyayaring, natatandaan nyo si si de Guzman ba yun? Federico. Federico de Guzman ang bagak. Hindi siya kumampanya, wala siyang leaflets, wala siyang tarpaulin, wala siyang sample ballots, nag pa siya pero naki labing walong libong boto. Sabi niya, hindi niya malaman kung saan ang galing ito. Hindi rin siya makapaniwala. Uh, pwede lang mangyari ito kung nakaprograma may i idinagdag sa kanya. Sino ang mga nagsigawan ito? Wala tayong inaakusahan. Pero iyan ang dapat nating uh, uh, malaman siguro. At siguro, hahantong din sa bagay na yan. ang uh, Kung hindi, ang pinagpapaguran natin ito ay mababaliwala. Ako naman, hindi ako nang hihinayang sa pagod sa gastos na ginagawa natin sa pagkat katungkulan ng itong ng mamamayan. Kung magkikibat balikat na lamang tayo, uh, tayo na rin ang magkakaroon ng kasalanan. Ang Napoles scam is bad. It involves money, big money. Pero sarapi lamang. Pero ito, it's our democratic system ang nakatayari ito. Ha? which is rested on clean, credible electoral exercise. Kung pati ito ay nasalahula na at walang sisigaw, tayo na rin ang may kasalanan. Dumo tayo pare.